verse 18 to 22. Ang atin pong preaching ay tungkol sa gawain ni Kristo, the work of Christ before His death, the work of Christ while He was dead, the work of Christ after He rose from the dead. Ayon po sa 1 Peter 3.18 to 22, For Christ also has once suffered for sins, the just, for the unjust, That he might bring us to God, being put to death in the flesh, but quickened by the spirit, by which also he went and preached unto the spirits in prison, which sometimes were disobedient when once the long suffering of God waited in the days of Noah while the ark was up preparing, wherein few, that is, eight souls, were saved by water. the like figure whereunto even baptism doth also now save us, not the putting away of the filth of the flesh, but the answer of a good conscience toward God by the resurrection of Jesus Christ, who is gone into heaven and is on the right hand of God, angels and authorities and powers being made subject unto him. Panginoong Diyos, hingi po kami ngayon ng inyong Blessings sa inyong church. Kahit po kami magkakahiwalay, ay, uh, kaya mo pong dumako sa bawat bahay, sa bawat puso ng mga nakikinig. Sila man ay nakikinig dito sa lugar namin sa Imus, sa mga iba't ibang uh, lugar, sa Pilipinas, sa Saudi, at sa iba pang dako, Panginoon, ikaw po ang siyang mananaig at magpapalinaw ng inyong mensahe sa bawat isa. Ito po ang aming hinihingi sa ngalan ng iyong anak, si Kristo Jesus. Amen. Purihin ng Diyos at nawasya ay matuwa sa ating ginagawang wagahayag. Gospel preaching po ang ating uh, uh, ginagawa. At ang gospel preaching is the work of Christ and the person of Christ. Yan po ang gospel preaching. Pinipreach natin, hindi yung sarili natin, hindi yung church natin na ating tinataas, hindi yung mga ginagawa natin para sa Panginoon. Yan po ay mga uh, paliwanag lamang, mga sideline lamang. Ang bida po ay ang Panginoon. The work of Christ and the person of Christ. Yan po ang gospel. Kung wala po yan, walang gospel na na-preach. Kung ang isang pastor o isang church ay ang tinataas yung sarili niya na, siya na yung, uh, uh, siya na yung pinakasentro na lahat ng pag-uusap or yung church nila or yung ginagawa nilang activities, pagtulong-tulong sa mga may hirap, ay wala na pong gospel sa church na yan. Pero kung ito ang pipreach natin. We preach Christ, who is the Son of the Living God, who is God made flesh and dwelt among us. We preach Christ, the one who saved us by His death, and who saved us also by His life of righteousness, who imputed to us His perfect, sinless life. So we look at history, And when we look at that, we have never found any kind of story like the life of the Lord Jesus Christ. And like the plan of God, that somebody, like a, our God, there is no other God invented by man, na naisip nila na itong Diyos na to ay mayroong anak, tapos yung anak na yan mamamatay para sa kasalanan ng mga kanyang mga nila lang or kanyang mga under, wala pong istorya na ganyan. Wala tayong makikita. Ito po ang very unique story of God's redemption plan. So ito po ay magandang include. Magandang isama lagi natin sa lahat ng usapan. No? I-share po natin ang gospel story. So ano ba i-share natin? Ito, yung sa 1 Peter chapter 3 verse 18 to 22, we can divide it into three parts and even four parts. Yung three parts na yan, the work of Christ before death, nandito po yan sa 1 Peter 3.18. The work of Christ during His death, while He was still dead, He did not stop working. Yan po ang kaibahan sa ating Panginoon. Tayo, pag tayo'y namatay, tapos tayo. Tapos na yung trabaho natin. Nagiitay na lang tayo ng resurrection. Pero andun tayo, beholding the Son of God if you are in paradise or suffering if you are in torments in the place of torment. Yun ang activities mo. Pero wala kang preaching, wala kang exhortation, wala kang worship service. Kung ikaw ay patay, hindi ka makaka-attend ng worship service. Yung mga namatay po natin ng mga kapatiran, ng mga preacher, wala po sila rito at nanonood sa akin ngayon. No? May nakita ka ba? General, wala. Wala no? May nakita ba kayo? Wala. O, oh, dyan, sa bahay nyo, may nakikita ba kayo? Baka may mga multo kayo na preacher dyan. Nandiyan ba si Spurgeon? Okay, wala. So, kung wala, ibig sabihin, nandun ngayon sila, nagpapahinga sila, beholding the face of the Savior kung sila saved. Pero ang Panginoon, during the time of his death, may activity siya. And after he died, di siya tumigil. Meron pa rin siyang ginawa. At patuloy hanggang ngayon, may ginagawa siya. Yan po ating Panginoon. Talagang para sa atin. Kaya nga sabi, if Christ be for us, who can be against us? Kasi walang, walang tigil ang kanyang paggawa para sa atin. Eh. Okay, so Let's look at the work of Christ before death. Anong sabi dito sa verse 18? For Christ also had once suffered for sins. Yan ang kanyang ginawa bago siya namatay. And even before that, he lived a righteous life. So that that righteous life can be imputed to us. Tayo wala tayong righteousness. Dalawa po yan eh. Double imputation yan eh. Huh? na tayo walang righteousness, tinakpan tayo ng kanyang perfect righteousness. Kaya pagdating natin sa langit, titingnan yung ating score, pasado tayo because of Christ, not because of our own works. Pasado ka. Parang yung mga teacher, no? Ngayon, ang mga teacher ngayon, no? May instruction galing sa taas. Ipasa mo yan, nagbabayad dyan eh. Kahit hindi yan ma kahit hindi marunong mag-recitation, kahit bagsak sa quiz, pasado yan. Lagay mo sa susunod para babayad sila ulit. Kasi pag hindi, lahanap na yan ng ibang school usan sila papasa. Ganun na nga yung patakaran ngayon. No? No, nobody left behind. No. Buti yung school namin. Oh, I'm talking about my school na. Huwag na nga. Okay, so. <laughs> yung pasado, sa school ay bagsak sa righteousness. At tayo rin, dahil tayo bagsak sa righteousness. There is none righteous. No, not one. So pag tinignan nyo yung ginawa mo, ah, napakabait nito. Napakabait na tao nito. Tumutulong. May community pantry kahit saan. Oh, tapos eh talagang sarili niyang pera binibigay niya hindi niya ina-announce yung kanyang pangalan walang plano na politikal. talagang bigay lang okay sino galing-galing na tao niyan siguro lagpas langit siya hindi po wala pong nakarating sa langit by his own works we can only step into the gates of heaven and go inside by the work of Christ And so, the righteousness of Christ is imputed to us by faith. And that is why we are... Pero hindi pa enough yun. Kulang yun. Dahil may mga kasalanan kang ginawa, hindi ka na nga righteous, gumagawa ka pa ng kasalanan, rebelde ka pa sa Diyos, tapos ang mas masama pa dyan, hindi mo ina-acknowledge. Huh? May kasalanan ka na nga, sinasabi mo pa, di naman siguro masama masyado yun. Di naman ako pumatay ng tao. Hindi naman ako ng rape. Hindi naman ako nagnakaw ng malaki. konti lang. No? Ang uh, natatandaan ko noon eh. Nung bata ako, ang ninanakaw ko noon sa nanay ko, sustajin. No? Kahit saan niya itago, naaabot ko yun. Alam niyo ba yung Sarap Masarap noon. So, nang, nang kukupit ako ng sustagin, inaamin ko na ngayon, I am a sinner <laughs> saved by grace. No? Kaya, pagka nakita niya ako merong gatas dito, alam niya na, nangupit ako ng sustagin. Yan. Nung malaki-laki na, nung high school na, ang kinukupit ko na, beer. <laughs> okay? Pero, lahat tayo merong problema sa Diyos. Kaya ito yung ginawa ng Panginoon. Na kung hindi niya gagawain ito, lahat mapapahama. Sabi, for Christ also had once suffered for sin. Mean, ano yung once? Isang beses lang niya ginawa yan. Hindi niya ginagawa yan every Sunday. No? Meron ba rito pang illustration to? No? Dahil alam nyo sa Catholic Church, meron ganito meron tinataas na ostya, no? Tapos sa hati na ganyan. Tapos kakainin ng pare. Isasawsaw dun sa wine. O, kakainin niya. Tapos tataas niya naman yung wine. Inumin niya. Silang Sila umiinom. Yung mga congregation, hindi umiinom. Ano yon? Yon ay Suffering for sin once more. Inuulit nila every time meron silang misa. No? Ay inuulit nila ang suffering of Christ. Pero ang sabi ng 1 Peter 3.18, Christ also hath how many? Once. Some basis lang. Unuulitin. Do this in memory of me. Pwedeng memory. Pwede tayo mag Lord's Supper, memorial lang yun. Hindi 'yon actual. Ginagawa nila actual eh. Therefore it's a blasphemy and it's a violation of the scriptures. Hindi na siya nagsasuffer every time. Pag sinusubuan ka ng ostya, anong sasabi ng pare? Ha? Ah, Christo, Christo, Corpus Christi. Yan, sa Latin. Body of Christ. Sabi mo naman, Amen. Kasi nakalawit na yung dila mo eh. Kaya, sasabihin mo, Amen eh. Amen. Yan. Tapos lalagay niya. Minsan, nauhulog. No? Minsan, tinakbo pa raw ng daga eh, inabol eh. So, yun po, no? ay hindi totoo. Bakit? Sabi ng scripture, some beses lang. Hindi po totoong katawan ni Kristo yun. Okay. At ito ay the just for the unjust. Isang beses lang ginawa. Tapos ito ay ginawa para sa unjust. Sino yung just? Ang Panginoon sa Kristo. Sino yung unjust? Tayo yun. Ako yun. Nung siya na pinapako, yung siya ay namamatay sa krus, siya ay namamatay para sa akin. Ako yung unjust. At kung ikaw ay unjust, kung inamin mo na, na ikaw ay uns uh, uh, lost sinner, namatay si Kristo para sa iyo, For lost sinners. He did not die for the righteous. He did not come to call the righteous. But he came to call the sinners to repentance. He came to seek and to save that which was lost. Luke 19.10 hindi siya pumunta dito para doon sa mga mga maayos na uh, ano ibig sabihin wala namang maayos ah ano ibig sabihin nun? kung maayos ka na in effect tinatanggihan mo yung righteousness ni si Kristo kasi sabi mo hindi ko na kailangan niya. maayos naman ako eh Ay, mga mga sino solving ko minsan sasabihin nako sir nilo hindi namin kailangan niya bisig kami sa negosyo kahit linggo no oh? Nakita ko kanina nung sinusundo ko si Leonard, bukas yung hardware dyan. No? Nalungkot ako. Kasi bukas yung hardware. E linggo-linggo. And there was a time on earth na kapag linggo, sarado lahat. No? Sarado lahat. Pati mga uh, karitela. Ay, ano doon? Yung, yung noong unang panahon, meron pang de kabayo pa. Kalesa. kalesa. Oo. Yung mga kalesa, hindi bumabiyahe. Okay? Kailangan may kasarili kang kalesa para makapunta ka sa church kung malayo. So there was a time na ganun. May mga, uh, yung, ano, yung Chick-fil-A. Very famous. Because Sunday, hindi sila sarado yung store nila. Ngayon, McDonald's, Jollibee, bukas. Chick-fil-A sarado. Oh. So 'yun po ang patakaran ng isang tunay na nagbibigay ng papuri sa Diyos. Hindi nagtatrabaho pag Sunday. Sunday is the Lord's day. No? Oh, Iaalay natin sa Panginoon 'yan. Gawa tayo ng mga activities para sa Panginoon. Huwag nating gamitin para sa sarili natin as much as possible. Hindi naman tayo legalistic, hindi naman tayo strict. Hindi naman tayo sasabihin, nako, pag nagluluto ka, nagkakasala ka. Oh, Ganon na mga sabadista eh. Sa sabadista, biyernes nagluluto na yan para pagdating ng sabado, wala na silang activity sa kitchen kasi bawal. nako convict sila. Wala naman tayong ganun. Pwede ka naman magluto, pwede ka naman kumain, pwede ka naman pumunta sa mall, okay? Pwede ka manood ng TV. Basta lang, ang priority mo, Panginoon. Kung meron panawagan para maglingkod, maglingkod ka. Ay, pastor, conflict sa ano eh, sa conflict dun sa ano eh, sa pers persiaya. Conflict eh. eh. may, may service tayo eh. Kaso, mas importante sa akin itong persiaya eh. Oh, so, paano gagawin ko? Pasensya na, pastor ha? sa inyo dyan, ha? Dapat dyan sa TV mo, masira. Pagka inuuna mo yan. Huwag mo unahin si Yaya. No? Uh, unahin mo ang Panginoon. Okay. Hindi ako nanonood na ha? Na? Naririnig ko lang yan. Hindi ako nanonood yan. Baka sabihin nyo, oh, alam ni Pastor? Hindi, ako nanonood yan. Na. Naririnig ko lang. Okay? So, ito pa. Ano ba susunod? Sabi dito, mga kapatid, the just for the unjust. Why? That he might bring us to God. Ah, oh, yun ang purpose ng salvation. Ang kamatayan ni Kristo for our salvation. May purpose siya. Lahat ng tao kung saan namatay si Kristo para sa kanila, ano mangyayari doon? They will be brought to God. Kaya hindi ako naniniwala sa ano eh. Unlimited atonement. For Christ died for all. Christ died for the unjust who He will bring to God. Kapag namatay siya para sa isang tao, hindi pwedeng pumunta ng yon yun. He shed His blood for that person tapos sa imperno, failure. Pwede gusto ko sana eh ah gusto ko sana dalhin siya sa sa aking ama eh kaya namatay ako para sa kanya kaya lang ayaw niya yun nasa impyerno tuloy sayang na ang sakit pa naman nung ano ko pako, kaya lang nasa impyerno hindi ko kaya yung ano niya eh yung ere niya eh hindi <laughs> ko kaya eh gusto niya pumunta sa impyerno so okay Henchap. Diba? Henchap ako sa'yo. <laughs> hands up. Ha. Ibig sabihin ng hands. Henchap. Hands up. Hands up. <laughs> okay? So, hindi po ganun. Hindi pelo pa ng Panginoon. Mga kapatid. Ayun o. na dinaw Christ once suffered for sin. Sino yun? Tayo yun. Uh, all, all have sin. Pero he suffered for sins That just for the unjust, ananong susunod? If he suffered for your sin, he will bring you to God. Successful, successful. If Christ died for you, you will end up in front of God, righteous, saved forever. He will not fail. Okay, maninaw sa mga preacher, mga churches, mga confession of faith. That Christ is a failure. Because it's up to you. Failure pong church yan, Failure pong doktrina yan. Now, nakalagay po rito, being put to death in the flesh. But quickened by the... Yan po ang work of the Lord Jesus Christ. He was put to death in the flesh. Hindi po phantom yung pinatay. Hindi rin po si Judas yon. May mga doktrina ang Islam na nagkapalit ng mukha si Judas at ang Panginoon. Nung hinalikan ni Judas si Kristo, naging naging Kristo si Judas. Tapos si Kristo si Kristo naging Judas. Tapos sinara yung bibig. Kaya nung inaresto na si Kristo na si Judas na pala yon, ah, nagano sila eh, ano yon? Nag-face off. <laughs> face off. Sabi ni gusto sabi ni Hudas, ako si ako si Judas. Kaso sinara ng Diyos yung bibig niya. Oh, yun. Hindi niya masabi. Eh inaresto siya, siya pinako sa krus. Samantalang si Hudas na naging Kristo, na siya yung si Kristo, ay kinuha na ng Diyos. Tatawa-tawa. ba? Diba? Nakawala. Hindi nasaktan. Eh, mali po yan. No? Sino ang namatay sa krus? Si Kristo. He was put to death in the flesh. At yan ay hinula na. Dahil nung panahon pa ni Abraham, may kinakatay na nahayo para sa tao the Lord will provide. Jehovah Jireh. Instead na si Isaac yung pinatay, hayo. Instead, sa pagdating ni Moses, instead na yung makasalanan ang magsasuffer ng kanyang kasalanan, mag-offer mag -offer ka ng tupa. At yung tupa na pag kinatay, yung dugo niyan, yun ang offering for sin. Parang ikaw na rin yung kinatay. Substitute mo yun. So yung konsepto na yan ng substitution ng being put to death, the just for the unjust, the innocent for the sinner, for the guilty, lumang, testa, lumang tipad pa yan, yan ay turo na ng scripture. Para dumating ang the Lamb of God which take it away, the sin of the world. Oh, alam na nila yon. Ah, ito na pala ang Lamb of That. Kasi ibig sabihin, yung Lamb of Man, yung mga ino-offer ng tao, and eh, God will give His own Lamb, which is His own Son, to die for sinners. Yan po ang work of Christ before His death. So now He died. Sabi sa verse 19, after His death, ito nangyari, by which also He went and preached unto the spirits in prison. Sipin mo yun? pagkatapos niya namatay, di ba? Yung mga kanta sabi, buti pang mamatay para pahinga na. Akalaan nila, yung, yung nagpagawa kami ng lapida. Doon sa mga lapida kalagay, rest, request in pache. R.I.P. Sabihin, rest in peace. Hindi po, wala pong rest. Pagdating natin sa kabilang buhay, hindi po rest yun. Ang una natin, ang, kung ikaw ay saved, andun ka sa kabilang buhay, yung spirit mo nandun sa harap ng altar ng Panginoon. Humahanga kay Kristo. Sumasamba kay Kristo. Wala kang katawan nun. Pero pag binalik na yung katawan mo, yung parang gagawin mo in the flesh. You will join the choir, the heavenly choir you will sing the song of redemption which the angels cannot sing. So yan po ang ginagawa sa langit. Hindi ito po tayo nasa langit. Pagka nandun ka na sa langit, hindi ka nakatungo dito sa lupa. Ano kaya ginagawa ng mga anak ko? Anak ko, huwag gawin yan. Oh, hindi yan ang binilin ko sa inyo. Ayun, may nawawala yung pera ko. Sana Mal malaman nyo sa Kutinago. Yung mga pautang ko dyan. Singilin nyo. Hindi ganun. Wala, walang, wala na tayong pakialam dito sa lupa. Pag ka na sa langit, nakatingala ka na lang sa Father and the Son. You are beholding their face and admiring them. And, and not even uh, admiring the saints. Hindi ka nakatingin kay Mary, salamat Mary, pinag-pray mo ko. Salamat talaga. Thank you talaga. Alam mo, thank you. Mga upo, wala kang Thank you sa tao lang. No? Hindi yan. Doon ka nakatingin. Sa throne. Doon ka ever. Yun ang pinakamaganda. Eh. Nagaganda ba kay Saburakay? No? sa Sweden. Oh, nagagandahan kayo. Saan kayo nagaganda? Nagaganda ba kayo sa mga um uh, sunset in Manila Bay? Yeah, Nagagandahan ba kayo sa mga hotel na lahat maayos? Nagagandahan ba kayo sa eat all you can? mabihira wow! Bihiraya Eat All You Can. Ang sarap tingnan kahit hindi ka wala kang pera. Tingnan mo lang nang tingnan yan, mabubusog ka na sa katitingin. No? So, alam nyo po, pinakamagandang sight sa buong universe, the face of Jesus Christ. Amen. I shall know Him and I, we shall behold Him. Yun, yun ang kanta maganda. We shall behold Him face to face. In all of His glory. Yan. Okay? Mapapaawit ka sa sarap ng nakikita mo. At kahit sintunado ka, gaganda yung boses mo. At last. No? At last, marinig mo yung boses mo, hindi na sintunado sa langit. No? Amen. Sige, meron palang pag-asa yung mga sintunado. Amen. Okay. So, habang patay ang Panginoon, ito ginawa niya. He went to the spirits in prison. Alam niyo, nung bubunta siya sa prison, nawag na prison, yung prison, may dalawang compartment yan. May dalawang lugar yan. No? Merong compartment na tawag doon, Abraham's bosom. Yan. At yung isa namang compartment, ang tawag po doon ay The place of torment. Yan. Dalawa yan. Nagkakakitaan sila. Pero di pwede tumawid. Huh? So ganyan. Pagkatapos, dito sa Abraham's bosom, andiyan yung mga saints. Saints of God. Dito naman, andun din yung thief on the cross. Andun din lang. Sabi, today, thou shalt be with me in paradise. So, dun dinala ng Panginoon. Hindi pa sa langit kasi hindi pa siya umaakyat. Dun muna sila sa spirits in prison. Dalawa. Ngayon, yung mga disobedient andito sa compartment na to. Yung mga obedient, yung mga uh, made righteous by Christ, perfect righteousness because of Christ, nandito sa compartment na to. Okay? Right? So ngayon, saan siya pumunta? Pumunta siya sa pareho. Pero ang sabi rito, he went to the spirits in prison, sabi rito, which sometimes were disobedient. So, pinuntahan niya pareho. Ngayon, may, mga Pentecostal doctrine, no? Si uh, Merce, Mercer ba yun? Sino yun? Yung babae? si Mayor, Mayor. Uh, Joyce Joyce Mayor ang hanga ng mga maraming Christian diyan kay Joyce Mayor ha panoorin mo yung sinabi niya he the Lord Jesus Christ was tortured in hell ha tortured he was tortured for your sin ano nangyari yun? Tinutorture ang Panginoon sa hell? hindi po tinorcho ng Panginoon sa hell. si Ben Hinn, yan din ang turo. Yan po ay mga false doctrine. At uh, ingat po tayo. Kasi marami tayong parehong doktrina sa kanila eh. Tapos biglang sisingitan ng konting-konti lang na poison. No? Huh? Hindi po tinorcho ng Panginoon sa hell. He was He paid for our sins, not in hell. He paid for our sins on his own body in the tree. He was put to death in the flesh and that is where he, we, he paid for our sins. He suffered for our sins. Not in hell, but in his body on Calvary. He shed his blood. Nung nandun na siya sa hell, wala nang blood. We believe in blood atonement, blood redemption. Sa hell walang blood. See how Satan distorts even the truth? Pareho-pareho blood redemption, blood atonement, death, trinity, pareho kami ni Joyce Meyer. Pareho tayo ni Benny Hinn. Pareho Christ died for us. Salvation is only in Christ, pareho. Eh pagdating sa hell, Christ was tortured in hell, patay. Hinaluan ng false doctrine. Ayun na. No? So yan po ay iingat po tayo. At kahit po baptist minsan, naaakit sa mga false doctrine. Kaya kakapanood nila, no? wala na siguro ma yung pastor, di na nag-aaral ng Bible, nanonood na lang ng YouTube. Tapos gagayahin niya yung mga Pentecostal. Bakit niya gagayahin yung mga Pentecostal? Kasi yung Pentecostal may helicopter, may jet. Yung mga Baptist, andito lang sa mga pasong buaya. Maliit na kwarto, hindi pa makakasya ng sampu dahil sa social distancing. Eh yung mga Pentecostal, ha? may jet na nga, umiiyak pa dahil kailangan niya ng pangalawang jet. Ah, mga jet, ano, jet setters. Oh, umiiyak. Simpin yun. Oh, so ito. The work of Christ while he was uh, dead, he went to the spirit in prison. Ako po sumusunod lang do sa grammar, sa context. Kung may iba paliwanag pa dito, si John MacArthur, or si W. Pink, or si uh, kung sino-sino, si R.C. Sproul, at kung sino-sino magagaling, eh, hindi ko pa po nabasa. So, pag nabasa ko, tingnan natin. No? Oh, yung ibang mga preaching ng mga ibang pastor. Eh, ito, sinusunod ko lang. sabi rito, he went. So, pumunta siya. He preached. Okay? Saan siya pumunta? Saan siya nag-preach? Spirits in prison. Saan yun? E di sa, sa ilalim ng lupa, patay siya eh. Okay? So sa ilalim ng lupa, pumunta siya doon. Tapos yung spirits in prison daw na yan ay mga sometimes disobedient. Now, tingnan nyo, hindi yan sometimes disobedient. Ano yung, ano kaiba nung sometimes at sometimes? Ang sometimes, minsan-minsan lang disobedient. Ang sometimes, nung unang panahon, disobedient. So ito, disobedient sila noong unang panahon when the long-suffering of God waited in the days of Noah. Napakapansinsoso ng ating Panginoon. 120 years, nagpipreach si Noah. Ha? Huh? Nire-reject nila, tinatawanan nila si Noah, the preacher of righteousness. Habang gumagawa siya ng ark, papako ba siya ron? Hindi ata no? Ah, habang gumagawa siya ng ark, meron lang siyang pitch. Nilalagay niya yung uh, wood, tapos lalagay niya. No? Ah, uh, pagkatapos nun, sandaang taon niya ginagawa. Sila lang na tatlo lang na lalaki. Ah, pang-apat si Noah. Sila lang. Pamilya lang. Ah. So, minsan, ganyan ang mangyayari. Sa buong uh, angkan, sa buong barangay, uh, barangay, kayong pamilya lang ang sumasamba sa Panginoon na totoo. Huwag kayong manliit. Tinatawanan kayo ng inyong mga kamag-anak. Huwag kayong manliit. Huwag kayong malungkot na bakit kami lang? Dapat sila rin. Huwag kayong malungkot. Si Noah, 120 years nag-preach, walo lang sila. Ha? Ang daming tao. Walang naniwala. Oh, buti nga tayo maabot tayo ng 30, tapos meron pa tayo sa Riyan. Oh. Tapos may naabot pa tayo sa FB. Kaya, mas, mas, ma mas marami pa ang nakikinig sa akin kaysa sa nakinig kay Noah. Sipin mo yun. Pero kung ikaw lang, pamilya mo lang, okay lang yan. Okay lang sabi na doon na nga lang ako sa ano? Catholic Church. And lahat ng kamag-anak ko. Doon lang ako sa Methodist. Doon lang, andun yung buong clan. Doon na kami lumaki. Doon na kami mamamatay. Doon na lang ako sa Islam. Billion. 1.5 billion. Doon na lang ako sa dating daan. Ang laki-laki ng lugar sa uh, Pampanga. Doon na lang ako sa iglesia ah, nagtutulungan. So yan eh, mga minsan nakaka-attract yung malalaki. Pero ito, patunay sa atin na kahit pakunti lang, basta sa katotohanan, sa Panginoon, stick ka lang. No? So ito sabi, Nung mga, hindi yung mga tumawa kay Noah, yun, yung mga spirits in prison who were disobedient pinuntahan ng Panginoon, nag-preach siya ron. Anong preach kaya niya? Ma? Ano kaya ang kanyang mensahe sa kanila? ah uh, pwede nating isipin, no? Oh, minsan, pag may mga tanong na ganyan, eh, ba't kaya siya pumunta pa doon? Eh, nasa impyerno na yon. Ba't kaya pumunta pa siya ron? Eh, Uh, hindi na yan masisave. Bakit ba sabihin, binibigyan niya pa ng chance, nagpipreach siya. No? Yung iba naman, sabihin, yun nga, sabihin, ay ah, binibigyan ng chance, may chance pa kahit nasa impyerno ka. May chance pa. Kasi pumunta nga doon si Kristo eh. So yun ang nagdoktrena -do nila na mali base sa maling intindi. No? Yun namang isa, yung sovereign gracer sasabihin na ayaw nang mag-research, When, eh, God is soberin. Kahit saan siya pumunta, pwede. Period. Wala na siyang inisip na ibang sagot pa. Okay? So, ang preaching ng Panginoon, wala namang siyang iba pang pinipreach, kundi himself. Diba? When, before, before he came to earth, ano ang topic ng mga ni Moses at saka ng prophets? pinakita niya yan sa mga apostles at saka doon sa mga mga disciples. And beginning with Moses and in all the prophets, he showed he showed to them the scriptures that it is about himself. The highest form of preaching, the highest topic of preaching is about the Lord Jesus Christ. Kaya wala hindi na natin kailangan masyadong isipin. Andito ako. Ako si Kristo. Ako yung pinipreach ni Noah. I am. No? Ni, umaga, parang confirmation. Tinawanan nila si Noah eh. Kaya they were disobedient. Hanggang dumating yung flood. So, ang uh, uh, pinakita ng Panginoon na totoo lahat ng sinabi ni Noah. Kaya nagpakita din siya doon sa spirits in prison. There's no other message than that. So kaya nga, the, the Noah's family was saved by water. And yung water na yan, pwede rin natin eh, halintulad na si Kristo yan. No? yung nagligtas sa Kailanoa, yung tubig din. Yung nang lumunod doon sa mga tao na disobedient, yun din naman ang nagligtas doon sa mga tao na obedient, na nalaman ng ark. At saka ang Panginoon din, yun yun din yung ark. Yung ark of Noah symbolize also the Lord Jesus Christ. Kasi siya, siya yung safe, yung ark ang safety nila Noah. At tayo, pag pumasok tayo sa ark, who is the Lord Jesus Christ, we are saved. Eh, pasok na. Kung meron ditong nakikinig na hindi pa save. pumasok ka na kay Kristo. Hindi pumasok sa Baptist Church, ha? Hindi pumasok sa BCA, ha? Hindi po. Hindi nakakaligtas dito. No? Meron lang ditong tinola mamaya. Tinola ba? Ah, uh, yun. Yun lang, maliligtas lang yung gutom nyo. Pero kaluluwa nyo, sa impyerno pa rin, kundi kayo magtitiwala, hindi kayo papasok sa ark na Panginoong Heso Kristo. Amen. Ngayon, after he died, after he died, he rose again. Ang sabi po dito sa verse 18, okay, For Christ also once suffered for sin, the just for unjust, that he might bring us to God, being put to death in quickened by the Spirit. At sabi po rito sa verse 21, by the resurrection of Jesus Christ. So, the Lord Jesus Christ did not remain dead. After three days and three nights, he rose again from the dead, quickened by the Spirit. Who gave life to the Lord Jesus Christ, the Spirit. So he rose again. At ngayon, tapos na ba? Dahil siya resurrected na, natapos na ba? Meron pa. Hindi siya tumigil. No? Uh, when he rose again from the dead, he went to heaven. Okay? Sabi rito, who is gone into heaven, verse 22 na tayo, pagkatapos, anong ginawa niya sa heaven? He sat down in the right hand of God. Meron pa ditong isang magandang uh, verse about sitting down, the Lord Jesus Christ sitting down, sa Hebrews 1.3. Sabi po sa Hebrews 1.3, who being the brightness of His glory and the express image of His person, Ibig sabihin, ang Panginoong Kristo ay the brightness of the glory of God. Ang Panginoong Kristo is the express image of the person of God. And upholding all things by the word of His power. Ang Panginoong Kristo ang siyang nagsusustain ng universe. Bakit ang Mercury, Mars, Venus, Earth ay nananatili sa kanilang orbits? Ba't di bumabangga? Hindi lang po gravity yan. Ha? Hindi lang po yan ay planetary motion uh, physics. Meron pong power na nagpo-control dyan at nagsusustain dyan. Bakit yung mga asteroid umiiwas sa Earth? Bakit yung mga comets ah, na pwedeng malalaki dami ng beses na tinatawag nilang ng near-Earth object? na pwedeng tumama sa Earth, hindi tumatama. At ngayon, gumagastos ang NASA ng napakalaking uh, pera to research dahil baka biglang may nakita sila na tatama sa Earth. Anong gagawin nila? Inunuklear bomb ba nila? Pupunta ba sila doon sa asteroid na yon? Tapos, magdidrill sila ron. Tapos, papasabugin nila dun. Oh, dun yun, oh, yun. Pelikula. So, anong gagawin? Ah, Magtutulog-tulog yung ibang, buong mundo para masave ang mundo. Anong gagawin? Pagka yung, pagka yung buwan ay napitas sa kanyang orbit at pupunta na sa Earth, lalaglag sa Earth. O oh, yan, mga ganyan. Titingnan lang yung possibilities na yan. Pero sabi nito, hindi mangyayari yon because Christ is the one upholding all things by the word of His power. Salita ni Cristo, the earth abided forever. Yang climate change, na kung saan mawawala ang uh, uh, cold, uh, magtataas ang temperature ng 1 degree, 2 degrees, magme-melt yung ice caps, yung buong uh, Manila Bay ay pupapasok aangat at papasok na ang Galas pinas. No? Galas Piñas ay eh, nasa Imus tayo. So hindi tayo sa ako, Galas lang eh. Okay? Ay hindi mangyayari. Ha? Ay, kita niyo tong si you know, Bill Gates. Ba pambira nag-imbento ng isang uh, technology na tatakpan yung araw para lumamig. Para hindi matuloy yung global warming. Sipin nyo yun. E eh kung magkaroon naman ng global ice dahil sa kagagawa nila, ha? dapat may butuhan yan. Apektado kami yan, Bill Gates. Hindi ko papayag. Ha? Sa bagay, may global icing, eh, tipid sa aircon. No? Mahal lang aircon. Lahat kuryente natin. Dahil air, aircon tayo. Eh. Oh. Kaya lang baka di natin kaya, no? Lalo na matatanda na si brother ano. Hindi ko sasabihin baka ma-offend. Oh. Okay. So Upholding all things by the word of His power, when He had by Himself purged our sins, sat down on the right hand of the Majesty on high. So yung ginawa ng Panginoon after His death after he was buried, after he rose again, tuloy-tuloy pa rin yung activity ng Panginoon. Now he interceded for us. Pinagpe-pray niya tayo. Hindi si Mary nagpe-pray para sa atin. Jesus Christ himself is the one who intercedes for us, for the saints. So he was taken and went to heaven and in heaven he sat at the right hand of majesty. Ah, tapos ito matindi angels and authorities and powers being made subject unto him. Alam niyo ba ibig sabihin nun? Bakit hinati yung tatlo? Angels, authorities, powers. Parang meron pa palang bukod sa angels, meron pang authorities and powers. No? Di ba angels? Di ba angels lahat yun? Yung mga angels na fallen angels. Yung mga angels na may control sa air. Pati yon nagapi ng Panginoon. Hindi nila akalain na matatalo sila. No? Kala nila, secure sila. May security of tenure sila. Yung pala, nasagasaan sila ng kapangyarihan at excellency ng Panginoon sa Kristo. Kaya angels, so angels, yan yung mga nasa langit. They are all now bowing down to Christ right they are all now under the rule of Christ subject unto him pag sinabi subject bow kaya yung husband uh, uh, why be subject unto your own husband bow ka dapat sa husband mo ha ami bow ka ha? hindi naman doon Kundi, pag sinabi, di ba? Hindi ka, ay, ikaw na lang! Wow. Hindi naman yung para kang alipin. Pero alam niyo na ibig sabihin na subject. Eh no. Pag ginagamit yung word na subject, talagang ano eh. Matindi dating eh. Kaya yung mga rebellious wife, no? mag -isip, isip po tayo. Are you doing the will of God? By being a rebellious wife? By not conceding na inilagay ka sa ilalim ng iyong husband? Ha? Wives, be subject unto your own husband. Submit to your husband. Ilang beses inulit-ulit dyan. Inulit Tapos babaguhin mo yung meaning ng submit, subject. Yung submit, equal yun. Ah, nako kailangan ka nakita ng equal. Yung angels ba equal sa Panginoon? O. Oh. Pag sinayam mo yung subject, ay, ibig sabihin equal sila, eh niloloko mo sarili mo. ba? Diba? Okay, tama na yan. Uh, may merong ano, may magalit. <laughs> okay. So, ano na tayo? Powers. Bow to Him authorities bow to him and every command he must obey yun ang ibig sabihin nun made subject unto him subject po kayo lahat ng utos ko gagawin nyo oh. eh mabuti ka hindi natin tinuturo dito yung nanon na yung mga asawa bumalik na naman sa asawa no? okay. ang Panginoon ang nag-rule ngayon dadating ang panahon, ang Panginoon magrurule hindi lamang sa langit, angels and authorities and powers subject unto him. He will also be the ruler of the saints in the judgment seat of Christ and of the dead in the great white throne judgment. He will be the judge. Sabi niya, the Father gave all judgment to me. Kaya siya yung judge. Siya yung nakaupudo sa white throne. Panginoon so Kristo yun. No? Great white throne. All the dead in front of him. And as many as were not found in the, written in the book of life was cast into the lake of fire. Siya po ang judge of all the living and the dead. He will judge the quick and the dead, the living and the dead. Pagkatapos nun, ah, there will be a new heaven and a new earth. All creatures, patihayo, pati mga puno will obey him. No? hanggang sa wala nang natira na nakatayo na hindi nasa ilalim ng paanan ng Panginoong Kristo. Lahat ng creation pati mga planeta ay under na kay Kristo. Yan po ang ginagawa nang yan po ang future ng Panginoon. Ng future work niya. Future ng glory ng ating Panginoon sa Kristo. O di ba ang ganda ng kwento? Eh ba't di mo sinishare? Ha? Bakit mas marami kang kiniklik at subscribe na mga channel? Kung sino-sino. Click, subscribe click subscribe, click subscribe, babayad ka pa. Oh. Nagbabayad ka pa para lang mapanood yung mga artistang paborito mo. Pero share ka pa, nagsha-share ka pa. Talk of the town pa. Oh, alam mo ba yung damit ni ano? Ni uh, Angel yung ganda. Yung bag ni ano ni Heart Evangelista, ang ganda. Yung bahay nila, wow! No? Si Vicky Bello, wow! No? Someday, magpapa, ano ako doon, papatangos ako ng ilong at bibig ko, masyadong malaki. One millimeter ang laki, papaigsiko. ko. <laughs> no? So, yun ang mga talk of the town eh. Yun ang sinishare natin eh. Hindi natin sineshare ang story of Christ, the wondrous story of the Christ who died for me. Oh. Yan dapat ang inaawit natin, sineshare natin, ah, tapos nagsusubscribe tayo dapat doon sa mga things of God. Talk of the town natin, laman ng puso, isip, at bibig. Laman ng ating Facebook page. Hindi yung pag-anong-ganong ka, pag-anong-ganong ka. eh yun, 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 yung lalaman ng Facebook page mo. Bihira naman. Maya ka naman. Kusyano ka. No? Tapos yung mga pa ganyan, ganyan, ganyan. Gusto mo hangaan ka na? Hangaan natin si Kristo, mga kapatid. Huwag yung mukha mo. Lagay mo, lagay mo dyan. No? Maglagay ka ng verse. Huwag ka ng mga nature, lagyan mo ng verse. Para humanga sila sa Panginoon mo, hindi sa mukha mo. Tago mo na yung mukha mo. Amen? Sana, sana, nag, kumakabog big, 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 uh, dibdib mo ngayon. Dahil, ano, nakakasura. <laughs> okay. So, purihin ng Diyos, at tayo ay may Panginoon na napakaganda ng istorya na ang sarap ibahagi. At alam niyo ang pinakamasarap, no? May effect sa atin 'yan. Pagka share ka, share, share. Pag may naligtas, naligtas ang Panginoon. Tapos dahil may may binahagi mo siya, 'di ba? Sarap ng pakiramdam. At bukod pa doon, may syempre God will not just be silent na merong ginamit kanya tapos di kanya bibigyan ng reward. May reward po 'yun. No? Hindi lang dito sa lupa, in the life to come. So, ano pa asan ka pa? 'Di ba? Saan ka pa pupunta kundi diyan sa istorya na 'yan. The wonderful story of the Christ who died for me. Tayo po ay tumayo na at manalangin. Kung tayo ngayon, ikaw, kapatid, kaibigan, ay hindi paligtas. At ngayon mo lang narinig ang napakagandang istorya ng ating Panginoon. Ng Panginoon sa so Kristo. Ganun pala yun. No? Pumasok ka kay Kristo. Tawagin mo si Kristo. Humingi ka ng tawad at bigyan mo siya ng pananampalataya. Sabi mo, Lord, naniniwala na ako ngayon sa iyong storya. Naniniwala na ako ikaw ang Diyos ng katawang tao na matay para sa akin. Lord, I need you. Lord, I believe you. Lord, save me and bring me to your Father. I believe you are you will do it because you said it in your word. Tayo po lang ang dakilan Diyos. Salamat po sa nakaraan na paghahayag na ng salita nawa po may kinilos ka ng mga tao, lalo na po sa mga unsaved, lalo na po sa mga hindi pa nakakaalam ng iyong mensahe, ikaw po o oh Diyos ang kanilang pakikinggan sa kanilang mga puso. Kaya mo po, po pumasok sa mga puso at yun, uh, na, hindi namin kaya. Kaya lang namin pumasok sa internet at uh, sa screen. Subalit so, ikaw po sa loob ng isip at puso ng tao. You can quicken the dead, Lord. And that is our prayer. Also, Lord, for the people, your people, the members of this church, gawin po kami mga sharers of your story and not just hearers, but even doers, Lord. Sana hindi lang kami nag-amen dahil maganda yung pagkakahayag or merong tinamaan. Sana nag-amen kami to the to the task na gagawain po namin yung sinabi na kami ay mag-share. Sana po ito ay maging uh, daily activity ng iyong mga anak. And I pray this all in the most powerful and precious name of your exalted Son, Jesus Christ. Amen. Okay, so tapos na po, Brother Louis, ikaw na. Yeah. Amen. Tayo pong salamat, Pastor. At uh, tayo po ay uh, dadako na sa atin pong uh, pagbibigay. At paalala po sa mga uh, members.